Okay po, iba po topic natin ngayon na mga bagong kaalaman sa tungkol sa limang sakit. So itong limang sakit na nagkakaedad, very common. Pag so, nagkaedad tayo, 40 years old, 50, 60 pataas, malamang magkakaroon tayo nitong ilan dito sa limang very common na sakit na may, may edad. Pero meron po mga bagong kaalaman na dito nyo lang maririnig sa atin. Uh, pipilit natin explain para at least maging laging bago at latest yung alam nyo. Itong limang sakit na didiscuss ko, yung mga latest na sintomas, latest na gamutan ay number one, high blood. Ano latest sa high blood? Number two, sa sakit sa puso. Ano latest? Number three, diabetes. Very common. Number four, mataas ang kolesterol. At number five, depression, anxiety, mental health problem. Ano latest dito? Ha? So ito yung mga bagong kaalaman as of today. Number one, high blood. Okay, ano latest sa high blood? Baka yung mga hindi nyo lang alam ang tuturo natin. Siyempre, alam nyo naman, ang normal blood pressure, 140 over 90 and below. ba? Diba? Alam nyo yan. Pero ang bago dito, kung kayo ay senior citizen, 60 years old, 70 years old, kahit medyo mataas yung blood pressure nyo, medyo okay na. Let's say, blood pressure nyo, 150 over 90. Sobra konti. Pwede na yon. Ayaw rin natin masyado mababa ang blood pressure kung matanda na. So, 150 over 90, normal tumataas kasi nga pag tumatanda, tumitigas ang puso, mas stiff. Yung artery, mas matigas din kaya mas malakas yung bomba. Bilang cardiologist at internist, linya ko po to. So, normal na tataas konti. Tsaka minsan pagtayo, delikado sa senior, pagtayo, biglang dumidilim. Kasi nga, hindi na ganun kaganda yung pumping ng uh, ugat natin, pati nga mga varicose, meron na rin. So, yan po sa high blood. Pagdating sa high blood, uh, kailangan talaga, syempre, controlled yung blood pressure, 150, 140 over 90, mas mababa. Ang pinaka-shortcut na gamutan, uh, kung di pa kayo nakakapacheck sa doktor, ang shortcut is, para sa akin, huh, bilang cardiologist, ibang doktor, sasabihin din nila ito, eh. amlodipine, ang pinaka-maganda, malakas, mabisa, mura, at, sa akin, makakaba ng buhay. Ang Lodipin, usually ang dosis between 5 mg up to 10 mg once a day. So, pag blood pressure nyo medyo mataas, 170, 180 ang blood pressure, pwede yun. Ang Lodipin, 5 mg, 1 tablet once a day. Yan ang binibigay namin. Maganda control niya. Kung mas mataas pa ang blood pressure in the future, hindi makuha ng 5, gawin 10 mg. Kung mababa lang yung taas ng blood pressure, mga 150, 160 lang kahit Amlodipine 5mg, kalahati lang o 2.5 lang once a day, pwede na 'yon. O minsan 'yung iba every other day pa pwede pa 'yon. So ito po generic. Okay, wala kaming tayo, wala tayong ine-endorse kahit anong brand gusto niya. Pero s'yempre, 'yung doktor niyo pa rin ang magpa final decision kung ano gusto niya. May ibang gamot sa high blood, yung mga losartan, may mga enalapril, may mga metoprolol. Okay naman yung, kaya lang mahina. O, oh, mahina. Kung, kung high blood ka talaga, lalaki, ang tigas ng BP mo, ito talaga para tulog ang BP, ang 5 or 10. So, baka lang hindi kayo makontrol dun sa losartan at sa metoprolol. Pwede yun kung talagang very mild lang ang blood pressure mo. Or may ibang dahilan kaya binibigay. Isa pang pampababa ng blood pressure, hindi alam ng iba, yung bawas alat lang. Simple lang, bawas asin, toyo, patis, bagoong, pag noodles kayo, yung sabaw ko, oh, tinatapong wala ng sabaw. Eh. Di ba maalat yon Ang taas ng alat, ha? yung mga Nissin Cup Noodle, is a uh, 1,500 uh, uh, grams. Ganun ka. Basta mataas siya. 1,500. I think MG siya. So, sobra na yun eh. Kailangan mo 2,000 lang in a day eh. So, 1,500 na yun eh. So, sobra alat. So, minsan, tinatapon ko yung sabaw, di yung noodles na lang. Or pag may seasoning, hap na lang ilagay mo. O kung may sarsa ng adobo, wag na lahat. Kasi nakaka-high blood yung alat. Timbang. Pumayat ka lang ng 5 pounds, 10 pounds, bababa blood pressure mo ng 5 points, 10 points exercise, nakakababa din ng blood pressure. Okay? So, yan po, ba nagkakaedad? Number two problem, ito kinakatakot natin, sakit sa puso, atake sa puso. Okay? Mas marami ngayon inatake sa puso. Very deadly yan. Pero ang bagong kalaman dito, merong na pong mga early warning signs. Usually kasi pag may kakilala kayo, inatake siya sa puso, 50% namamatay. 50% namamatay sa bahay. Hindi naaabot sa ospital. Yan po yung aral namin bilang cardiologist. 50% minsan sa CR, doon namamatay. Hindi na umaabot. Pero sa mga namatay sa atake sa puso, 80% sa kanila may warning sign. So, one month before atakihin ng sudden cardiac death, meron na silang naramdaman. Hindi lang sinabi. Hindi lang nagpa-check up. Ano tong naramdaman nila base sa pag-aaral. Ganito naramdaman nila. May konti ng paninikip ng dibdib pero on and off. Meron, nawawala, meron, nawawala, hindi pinapansin. Meron din silang sintomas na hingal na. May pahingal-hingal na parang kakaiba. Hapo, tapos mawawala. Hapo, tapos mawawala. Ibig sabihin, nagbabara na pala. Yung iba naman, ang sintomas parang laging lagnat. Parang laging may trangkaso. Pwede pala yun. Heart attack din pala yun. Possible. Meron ding sintomas base dun sa pag-aaral na susuka at sumasakit ang tiyan. So, kalat tiyan ng masakit, puso na pala. Meron din back pain, likod ng masakit, yung pala puso pala. So, yan yung mga early warning signs. Kung alanganin, meron pa kayo ibang risk factor, may diabetes, overweight, pa-check nyo na, baka sa puso. Eh. So, kailangan sa puso, early ma pinakamaganda, uh, kulang ang ECG, not enough to detect heart disease. O, oh, iba tinuturo ko. Ha? Ah. Kala nyo, normal ECG, okay na hindi po ECG. Mahinang, mahinang test yun. Eh. Uh, ang ECG, 50% lang makikita kung may bara ka sa puso. Usually, hindi makikita. Makikita na sa ECG kung baradong-barado na yung puso mo. Ito lang, barang -bara na. Pero kung konting bara, hindi makikita ng ECG. Mas accurate yung pwede 2D echo, 2D echo, makita ko may heart attack. Meron din treadmill exercise test, yung may ECG na tumatakbo. Papaguring ka, nagja-jogging ka habang naka-ECG, doon lalabas. Treadmill test, 2D echo, yun ang maganda sa puso. Meron pang angiogram, pero invasive at mahal yun. So, yung puso, alagaan, delikado din ngayon. Number 3, sakit na nagkakaedad. Ito, halos marami nagkakaroon. Diabetes. Okay? Diabetes, dapat blood sugar nyo, check nyo once a year. Kailangan 105 and below. Okay? Ang dami na bibiling pagkain ngayon. Ang dami tumataas ng blood sugar. Pag tumaas na ang blood sugar nyo ng 126 mg per DL pataas, diabetes na yon 126 mg per DL. Ano early sign ito? Ano early sign ng diabetes? Yung maaga-maaga pa. Yung iba walang sintomas kita lang, mataas ang blood sugar. Yung pinaka-early is dry mouth. Eh. Pag matanda, nagda-dry mouth. Pero yung hindi ka pa senior, laging dry ang, laging tuyo ang laway, laging uhaw na uhaw, tapos inom na maraming tubig, ihi ng ihi, yun, pwede yung sign ng diabetes. Lumalabas yung sugar sa ihi. Uh, yung mga ibang sign, medyo a little late na yung nilalanggam yung ihi. Medyo late na yon nangangapal ang kamay, medyo late na yon, nasira na yung nerves. O, oh, lumabo mata, late na rin yun. O, oh, oh. uh, kidney problem, late na rin. Oo. Oh, so, ito mga early talaga, usually dry mouth, inom ng inom, tapos yung mga ngate, rash, uh, mahirap masabi eh kung anong rash. Yung iba kumakapal yung likod dito. dito sa, may hump. ah uh, acanthosis nigricans, may hump dito sa likod. So, pag may ganoon, pwede rin matagal na may diabetes. So, ano maganda sa diabetes? Ito po, tip ko. Simple lang, pambababa ng blood sugar. Tubig lang ang inumin. o Ulitin ko, simple lang. Tubig lang ang inumin. So, sabi ng pasyente, Doc, pwede ba iced tea? Eh, tubig nga eh. Pwede ba soft drinks, kape? Eh, tubig na sinabi. Pwede bang juice? Tubig nga eh. Pwede bang buko? Kaya mo, buko daw. Tubig na lang. Oh, pwede buko. Kailan buko may sugar din eh. May carbohydrates din siya. Oo. Sabi Doc, pwede ba prutas na lang for diabetes? <laughs> ay, ah, di rin masyado po pwede. May mga prutas na bawal sa diabetes. O, bagong kalaman to. Anong bawal sa diabetes? Medyo bawal sa diabetes. Yung mga, ito ah, yung medyo bawal ah. Grapes. konti lang grapes siguro. Hanggang sampung piraso lang. Matamis ang grapes eh. Pakwan, nako matamis din masyado. Pakwan, grapes, pinya, mangga, ah, konting-konti lang. Isang pisngi ng mangga. Ang pwede marami-raming pruta sa diabetes, mansanas lang. O, kumain ka mansanas, marami, okay lang. Suha, medyo okay na rin. Saging, isa-dalawa, okay lang. O, pears, peras, ito lang medyo okay na medyo hindi ganun katamis. Eh. O orange, konti-konti uh, pwede. Pero yung mga grapes, mga matatamis talaga, yung mga pakwan, melon, pinya, medyo high, high glycemic index. Eh. Doon kayo, doon tayo madadali sa diabetes. Ano ang gamutan? Okay? Maraming fake news na lumalabas. Minsan ginagamit mo ako ako, sasabihin, sinabi ko daw, di umano na masama metformin, mali po, erase. Ang tunay po, baganda ang metformin. No, wala mga control dyan sa mga nagbebenta ng kuha ano-ano. Eh. Maganda ang metformin. Yan ang first na binibigay namin sa diabetes. Maganda rin yung mga gliclaside, glipizide at ibang gamot. Punta po kayo sa endocrinologist. Endocrinologist, sila yung mga diabetes specialist. O yung mga internist, family medicine, kaya din naman nila. Okay, so ingat sa diabetes. Pag hindi nyo to na-control in 5 years, delikado in five years magiging impotent ang lalaki hindi na hindi mahina na sa sex pwede mag kidney failure delikado magdadialysis pwede mag heart attack dahil sa diabetes ang dami na sisira ang sabi nga ng isang endocrinologist ah nakakatakot yung sinabi niya eh. kasi ako in interview ko lahat ng doktor matagal na ako nag-interview ng doctor for 20 years may isang libong doktor na ako na-interview. Marami akong gineng guest dito. Sabi ni isang doktor ng diabetes, nakalimutan ko yung pangalan niya eh. Sabi niya, ang diabetes daw, parang cancer. Sabi ko, paano yung cancer to? Oh, hindi siya cancer ah. Oh, do not misunderstand. Cancer kasi kumakalat sa lahat ng organ eh. Ay yung diabetes daw, ganun din kalat sa lahat. So diabetes, sira mata, sira puso, sira kidney, sira paa. Oh, tapos napuputol yung paa pang namamahit. So, sabi niya, multi-organ siya. So, sabi niya, deadly tong diabetes, multi-organ eh. O, ganun, ganun yung turo niya. Sabi ko, o nga no, multi-organ nga eh. And kaya maraming, uh, yung kaibigan ko, si Rick Quintos, sabi niya, ang number one problem ng Rick Quinto is a vascular surgeon. Number one problem daw sa Pilipinas, diabetes foot. Diabetes na napuputol yung paa. Yun daw ang common dito. Kaya minsan sa barangay, kita mo meron putol pa. Bakit? Diabetes. So ingat sa diabetes. Control ang blood sugar. Bawas matatamis. Kahit yung kape o black coffee na lang. Yung mga 3-in-1, matamis. O coffee, lagyan nyo panggatas gatas. Lagyan nyo pang whipped cream. Huwag na po. Mga madad diabetes. Tapos exercise pang pababa. Number four problem na kailangan nating bantayan yung mataas na kolesterol. Pero medyo maluwag ako dito sa mataas na kolesterol. Ang pinakamagandang kolesterol is 200 mg per DL and below. Okay? Pag tumaas na lampas 240 mg per DL, mataas na. Pero between 200 hanggang 240 mg per DL, hindi ako masyadong aggressive sa gamutan dito. Okay? Kung wala ka namang ibang sakit, babae, healthy, medyo mataas ang cholesterol, okay, okay na naman. Sa akin, kung talagang mataas yung lampas 240, lampas 280, lampas 300, tsaka na lang yung nagamot. Kasi pa nagbara naman yung cholesterol, matagal-tagal pa ito. Ang kinakatakot ko lang sa cholesterol, kung mataas cholesterol mo, tapos may diabetes ka pa, may high blood ka pa, o overweight ka pa, yung sama-sama, napakyaw mo lahat ng sakit. So usually magkakasama to eh. Mayroong tinatawag na metabolic syndrome. Pag metabolic syndrome, sabihin pinakiyaw mo yung sakit. High blood na, diabetic na, cholesterol na, overweight pa. So pag sinama-sama, yun ang kailangan bantayan. Pero kung cholesterol alone, hindi masyadong... Para sa akin ha, okay lang bantayan. Pagpababa ng cholesterol, oatmeal. One oatmeal a day, bawaba ng 10%. Bawas talaga sa mga mamantika, sa prito more na talaga yung mga steam na lang o nilaga na lang, di ba? Exercise, nakakababa din ng kolesterol. Isda, gulay, nakakababa ng na kolesterol. Yung mga high fiber. Number five, last problem. Ito, bagong labas lang to na problema na rin ng senior ngayon to. At may edad at bata. Depression and mental health problem. Sobrang tindi ngayon. Marami na didepress kahit <clears throat> bata na didepress walungkot sa buhay nila. Matanda na di didepress kasi may sakit, mag-isa, walang kausap, hindi binabantayan ng mga anak nila, hindi sila pinapansin. So kung meron kayong <clears throat> kung duda tayo merong mental health problem. Ano ba tong mga mental health depression, anxiety, bipolar disorder, manic depressive, meron ding schizophrenia. Schizophrenia ito talaga yung mental illness yung talagang may sa pag-iisip. Para shortcut, merong mga bad warning signs itong mental health. Kung ano man yung mental health problem niya. Kung ma makita nyo itong ilang bad warning signs, dadalin agad sa psychiatrist. O sa, basta kailangan makita agad siya ng psychiatrist. O pakita agad sa doktor. Ano itong mga bad signs? Kung konting lungkot-lungkot lang, okay lang 'yon. Kung konting iyak-iyak lang, o galit-galit, o irritable inis, pagbibigyan natin 'yon, uh, baka may problema lang eh, 'di ba? O oh, normal 'yon, normal 'yon. May nangyaring matindi sa buhay, namatayan, malungkot, okay lang 'yon, normal 'yon. Pero 'yung okay naman lahat, tapos nang exhibit nitong uh, kakaibang sintomas delikado. Ano 'tong mga dangerous sign? One is, uh, natin pinaka-dangerous, yung auditory hallucination. Uh, sabihin ko, ah, pasyente, meron ba kayong naririnig minsan? O sabi niya, may naririnig ako, may nagbubulong sa akin. Eh. May ganun. Pero wala naman nakakarinig na iba siya lang. O, hindi, po, hindi po maganda yun. Okay. Auditory hallucination yun. Baka ano iutos. Usually negative yun. Eh. Nasa utak yun. Delikado yun uh visual hallucination may nakikita pero wala dyan. Oo, merong ganun po. Oo, hindi siya multo ah. Meron 'yon. So merong uh, usually sa schizophrenia 'yon. O baka may drug abuse. Poor grooming, hindi na naliligo, hindi na siyempre hindi na naliligo, hindi na nag-aayos ng katawan. Bad sign 'yon. Ito pang bad sign sa mental health talaga yung self-harm, yung ay sugat, di ba? Nasug- sinugat sarili o merong sinasabing masama, parang ayoko na mabuhay eh. Kahit, kahit, kahit ah, biro ah. Ang dami dyan sa Facebook, sa Twitter, kung ano-ano comment na ayaw na nila mabuhay, wala na daw gana, uh, ano daw purpose, ayaw na daw nila maging, ayaw na daw nila maging sila. Gusto na daw nila na ibang tao sila. Mas gusto nila maging celebrity o ano, kala nila masarap ang buhay ng celebrity. Kala nila masarap ang buhay ng maraming followers. Ako maraming followers, kala nyo masarap. Uh, next time. Hindi ganun, hindi, hindi po. Kala nyo lang masarap. Masarap na mahirap. hindi, oh, hindi siya, hindi siya masarap. Sabihin nyo, ano pinang sasabihin nito? Hindi masarap, marap. Hindi po, hindi po, hindi. It's not that. Mas maraming problema nga pag maraming followers. Masarap nga yung tahimik ang buhay. Self-harm masama. Ha? Ito pa, extremely happy, extremely sad. Delikado po yon. Yung sobrang saya, tapos, pero wala na may kasasaya. Sobrang lungkot, wala na may ikalulungkot. Delikado po yon. Bad sign yun. Isolation, umaalis na siya. Hindi na kinakausap yung uh, kaibigan, yung anak, yung pamilya. Delikado po yun. Barang nag-isolate? Walang ibang kausap. Ah... Uh, abuse, drug abuse, nagdodroga, o inom na inom ng alak, delikado rin po yun. Kasi ngayon nga tumataas yung incidence ng mental health problem. Basically, dito sa social media, ah uh, sobra dami pumapasok sa utak natin. Eh. So, kailangan medyo time out. Dapat talaga malakas yung, uh, yung tiwala mo sa sarili mo. At kung meron kayo nitong dangerous sign, kailangan po magpa-check. Sana po nakatulong tong video ko limang bagong kaalaman tungkol sa five common na sakit sa nagkakaedad, 40s and above. Salamat po. Share po natin sa ating kaibigan. God bless po.